Over? Hey guys, I am CJ Estrada and welcome back to my channel. So today we are here at Davao City, specifically at Talomo, and we are gonna explore the city with our feet. I'm check, it's 3:19 in the afternoon, so we arrived at Davao City yesterday around 6 or 7, but we didn't go out because we're so tired from our major hike. But if you haven't seen the previous vlog, so nagkat mi sa nag-major climb mi sa Kalawiji Range. So karon pa mi nagkagawas, naka-chance sa gawas kay hapon na. Yung feel ko mabundok na uwan ako nang taguan akong camera kay babasa na. Sir, bisan lang. The way marag raw vlog na ni karon kay kapag edit na. No B-rolls, just a raw vlog. Let's go. Uy, asa man ta? Uy, mag-jeep ta? Pag-vlog. Go. SM. Go. Go. Nga no, malaga man tayo. Agad bagtak. Dagan master kay kamera bahala lang eh. Dagan na ako nagpamahol ako. Hey guys, namin dali sa SM City Davao niya. Among plano kay mga ano pizza kay malibir si Master Jan. Then after that, mato siguro mi og kanang People's Park, pero ulan-ulan man ay so mut lang if malayo pa mi karon, pero asa naman si Joby? Awa, ipangita. Mura lang, wala gikan sa major climb ba? Sayon mo ba, oy? Magpasa si Iloy. Sana ako na 1,000. 2,000 dito. 2,000 din. Ano na ko kwarta? Ano yung wala kwarta, Jai? Kaya lang, kwarta ko yung budget. Ano yung budget kay every? Huwag yung kwarta yan na. Pagala, napaya, dugay pa sildo. Kaya ito isisayang ko na siya new t-shirt eh. Siyempre, Juliet naman. Alright. Oh my God. Kulang pa na. Kuha na na po. Ikaw daw pa mayroon. Conquer sa kung ano eh. Uy! Kira ka? Basic yung katauhan. Kasaw yan. Nasa ng circle. Lawin lang yan. Ayan, mga Latino na sa. Lawin lang yun, sir. Duha. Ako na ibayad na. Hey guys, namin dali karon sa People's Park diri sa Davao City, and then I'm gonna try ang ilahan charcoal ice cream for 25 pesos. Nara dali sa ilang street no, dali sa gawa sa Tilawan nato. Ayun si kuya, charcoal ko na deliver, naka din sila sa ko kay charcoal ko na mismo kay walay lasa. So, let's silawan lang. Lami, pero wala siya lasa, pero lami na tindiro. Do ang tagkaon. 1, 2, 3. Say lasa. Lami kayo. Wait, Char? Hi, Char. Chara. Alam mo, Muro siya mango ice cream. Kung na siya something. Nakatilaw na ko. Hi, Luby. Kung na siya something na. Hi, Char. Bani mong kuhan. Sign. Me. Lame. Ang pagkaon. Abaya naman siya. So karon tusting lang durian ice cream. Pero lame. Ha? FYI, dili ko mukha og durian nga fruit. We.
Candy. Kasimutan ako. Ang candy. Durian ko siya ba? Pero mukha akong durian candy. Ano? Wala, mahugutan na nun. Saka, scoop na mo. Tanan. Wala, sorry. Wala na, balpak na. Ako na ikaon. Wala, yung mo na ito. Ingkit. Durian yun siya. Ano, kataste ako. Over? Over? Dami man. Dami na siya. Magmurag durian candy. Ako ng durian. Bye, Job. Ako na ay. Hi. Apil ako si Joy. Ha? Hi guys. Hi. Charcoal ice cream is the best. The best. Dami yung circle. Lasang kuan. Lasang uling, wala man. Wala man, di mo siya nag-uling, di ba? Wala. Di lagi mo work ang focus. Ano na. Hulog na akong durian. Hey guys, we're here at the People's Park in Davao City. And then, kamusta mo ta diri oy? Manaygon. Manaygon? So we're so lucky because kuhan ka nang pasto kayo ang team diri kayo sa People's Park. Dahan kayo mga decorations sa mga kuhan, Christmas tree. May mga lights, may mga booth. Yan, hindi ako makita. Ingit-ingit kayo. So muna na diri sa People's Park ron. Okay, pinaskuhan na lang ko tayo. Pasko na di ay. Yeah, Pasko na kayo, di ba? Hi. Gusto daw, Sansa? People's Park. Hello guys. Guys, idol. I don't. We're here at People's Park and Sheila is looking for a baby boy. Oh my God. Wala may baby boy. Let the hunt begin. But if you think you're the one for Sheila, just comment down below and I'll be the bridge. PM is the key. PM is the key. So, ang mga bata noon tinangan to nag picture. Ang mga titos at titas ako Hi, Lo. Kevin, kinapatindog ko na para sa Pahinas kayo. Pasumangin na. Sakit na, Jod. Sakit na yun. Sakit na, Jod. Major climb pa more. Last major climb. Last for this year. Last na. For this year. Live shoe lang. Down sa remoy. Okay. We're currently here at the night market. Ito na dito. Musa na dito. Mangaon. So namin dito sa night market, then I don't know, somewhat dito probably mga siguro may mga kananan, may mga barbecue. Yes, ma'am. Sir, opo. Yes, ma'am. Pila? Ma'am. Pastil. May palapa. Pastel. Wala. Atela, pastel. Oh yes, of course. Pero illegal biya ko sa kibaw ko, anak yun. Nagtao eh. Where are we going now? Tonight, we're here at night market. Sata. Pinaghubo ko sa akong jacket. Come and join us. Let's go find something to eat. Good evening, mate. Kaon na po. Kaunas food. Da kami mag-major hike nga ikaw man mag-major hike. Kaunasan. Mag-order sa milk barbecue, mag-order pa may pastil kay. Kuan lamig ilang pastil guys. If ever gali mo ani mag-Mindanao guys, try mo pastil kay. Lamig ilang pastil guys. Okay. Barbecue guys, 5 pesos lang din. Tag 5 ra. Tapos tibo ka. 5. 5 yan. Ayaw, sus, kung ikaw nangita ka forever, I love Sheila. Uy, grabe. Grabe, over? Over? Kailangan ko, testingin lang sa ako. Ayaw rak, dili ko rice. Kailangan sa ako. Testingin. Rice na mga Okay, kaya. For Sheila, hindi ko. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Pag-sabi na lang na wag nang
okay lang ako. That's it for today. I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe, and see you in the next video. Share peace and love.